Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, of 9 TV. Patalas sa sempo Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta. Pero wala kayong oras sa pagbenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paydads Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay kung saan meron po tayong video presentation, isang update dito sa pre-selling na brand new house and lot. Sa mga hindi po napanood yung isang video, may lot area po ito na 260 square meters at may floor area na 430 square meters. Dito po sa garahe ay kakasya ang dalawang SUV. Then, meron pong part na pwedeng gawa ng pocket garden. At nakabakod na po buong property. Meron pong malaking sliding glass window. Then, dito po ay may glass walls mula dito sa baba hanggang sa taas. Para meron pong natural sunlight. Then, dito naman po ay may access na papunta sa entertainment room o basement. Dati po yung unang video ko ay wala pa tong hagdan na to. Ngayon, yari na po yan. Naka-concrete staircase at concrete handrail at railing din po ito. So, baba po tayo. So, ito po yung tinutukoy ko na basement at pwede pong gawing another bedroom kung malaking pamilya kayo. Pero sa ngayon, yan po'y entertainment room. So, balik po tayo dito sa taas. Check po natin dito sa loob. Ito po ang magiging main door. Naka solid wood door. At ito naman po yung living area o salas na naka double high ceiling. Then naka ceiling cove design. Yan po yung hallway na may glass railing at wooden handrail. Then dito po sa side na to ay yung dining area. Meron po ditong breakfast nook at dito naman po yung formal kitchen. Meron pong access door dito sa so, may side itong bahay, setback po ito. Napapunta naman sa maid's room na may sariling toilet and bath. Hanggang sa dulo po ang setback at uh, nakabakod na rin po ng concrete fence. So ito po yung maid's room. Na napakalaki naman po ng espasyon nito at may sariling toilet and bath at high ceiling. Balik po ulit tayo dito sa formal kitchen na may kitchen countertop at kitchen cabinet. Then may pantry. So, ito po yung living area. Then, yan po yung hagdan. Akyat tayo dyan mamaya para ma-check yung mga kwarto. At dito naman po ay mayroon pong understairs na powder room. Then may glass blocks na nag-serve sa as natural sunlight. Dito naman po yung unang master's bedroom. Napakalaki ng espasyo at meron po itong balkonahe. Then ito po yung toilet and bath na may walk-in closet. So sa ngayon po hindi nyo siya ma-appreciate gawa ng hindi patapos. Pero kung mabibisualize nyo, napakalaki po ng espasyo nitong toilet and bath at walk-in closet. So, akyat po tayo. Ito pong hagdan ay naka wooden staircase, wooden handrail, at glass railing. Meron din pong staircase window. Ito naman po yung double high ceiling sa may living area. So, akyat po tayo. Samahan niyo po ako. Ito naman po yung hallway na papunta sa mga kwarto. Pero bago tayo pumunta dyan, check natin itong pangalawang master's bedroom. Same size dun sa baba. Then meron din siyang balkonahe o terrace. Then may malaking glass window. Napaganda po ng disenyo nitong bahay gawa ng kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, meron pong master's bedroom na para sa kanila. So yan po ulit yung second master's bedroom. At ito po naman yung magiging view. napaka po. napaka -aliwalas. Kaya very relaxing tong area to. So ito naman po yung toilet and bath with walk-in closet. So malaki din po ang espasyo nito. Ito naman po ay papalitan ng shower enclosure. So, mula po dito sa master's bedroom, ito po ulit yung hallway At yan po yung open below Na may glass walls from first floor hanggang dito sa taas So dito naman po yung third bedroom Malaki din po ang espasyo nito May customized glass window At ito naman po yung toilet and bath Naka tile bathroom wall may bathroom window. Then, meron din po itong walk-in closet. So, lahat pong kwarto ay may walk-in closet at, at malaki ang espasyo ng toilet and bath. Even itong bedroom. Yan po yung kagandahan pag uh, ang may-ari ay arkitekto. So, napakaayos po ng floor plan, pati disenyo nito. So, ito po yung Third bedroom. Balik po ulit tayo dito sa alabas. Then, ito naman yung fourth bedroom. Yan yun din po. Napakalaki ng espasyo. May dalawang glass windows. At mula po dito, matatanaw nyo naman yung mismong daan. At dito po sa baba ay yung tinutukoy ko na pwedeng gawing pocket garden. Yan po yung balkonahe. Mamaya ikutan natin yan. Meron din po itong sariling toilet and bath. Na halos same setup lang ng mga nakita natin na may walk-in closet. At dito naman po yung family room. Ito pong family room kung sakaling malaking pamilya kayo, pwede naman po itong i-convert for another bedroom gawa ng napakalaki po ng espasyo nito. Then, ito naman po yung sliding glass window na access dito sa balkonahe. Yan po yung pasad. At tunghen nyo po itong kapaligiran. Napakatahimik, napakaliwalas at malamig po ang klima. Nasa so, loob po ito ng isang subdivision na kompleto po ang amenities at meron pong 24 hours security. Kaya safe na safe po kayo dito. So, ang completion po nito ay by August, 100% complete na. At binebenta po ito ni owner sa halagang 17.5 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Ulitin ko po, complete finish po ang turnover nito. Mga third week po ng August ay gagawan ko po ito ng panibagong video presentation. In-update ko lang po kayo na marami na pong mga improvements o pagpabago dito sa project ni Architect. So, kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At yung distance location at travel time, doon na po sa next video natin. Malapit naman po ito sa lahat ng mga business establishments, even hospital. Kaya kung hanap nyo yung isang brand new na property na meron pang dalawang master's bedroom at lahat ng kwarto ay may walk-in closet, ito na po yung hinahanap nyo. At binebenta pa sa murang halaga pag bumili po kayo ng lupa at kayo pa magpapatayo ng bahay, malamang hindi po aabot ang 17.5 million pesos nyo pag ganito kalaking bahay ang ipapagawa nyo. Yan naman po assessment ko lang. Especially kung papakontrata ninyo. Okay? Pag may mga katanungan po kayo, tawalan po kayo sa aking numero. Salamat po.